Samantala, idol, nakitaan na ng bahagyang pagtaas sa presyo po ng isda sa Magsaysay Public Market or Magsaysay Market ng Dagupan City. Ang mga ilang produkto po dito, ayon po sa ilang tindera, hindi inaalis ang posibilidad na tataas ang presyuhan sa ilang mga fish products, lalo na at tataas din ang demand dito sa darating na mahal na araw. Sa ilang nakapanayam ng IFM Dagupan news team ng mga tindera, bagamat tataas ang demand ng mga produkto, didepende pa rin ang presyuhan nito sa supply. Sa ngayon, nakakaranas daw ng konting supply ng isda sa merkado. Umaasa naman ang mga tindera na lalakas kahit papaano ang bentahan ng isda pagsapit ng buwan ng Abril. At ilan nga sa presyo ng mga isda ngayon. Ang yellowfin ay nasa 250 pesos per kilo, malaga nasa 320 per kilo at pusit 220 per kilo. Galunggong na lalaki 260 per kilo, sapatero nasa 150 pesos per kilo. Dilis na nasa 80 pesos per kilo, tuna na nasa 320 pesos per kilo. Samantala ang tahong naman ay nasa 90 pesos per kilo. At ang ating produkto dito sa Dagupan na bangus ay umaabot po sa 180 to 190 per kilo. IFM News. IFM News. IFM News.